Dear Love, nagtataka ako kung bakit minsan ay may mga taong pinagkalooban na ng isang relasyon na nagdudulot ng saya sa kanilang buhay ay tila hindi pa din ako kontento at parang mas gustong may sakit sa ulo. Hanggang ngayon ay malinaw na malinaw pa rin sa aking alaala kung paano ko natulungan si Lloyd na malaman ang ginagawa ng girlfriend niyang si Juvie na aking roommate. Samot-saring reaksyon ang aking natanggap sa aking pagiging pakialamera, ngunit nananaig pa rin sa akin na tama ang aking ginawa. Hi! Sino po sila? Kim, ibibigay ko sana ito kay Joby. Wala pa siya rito. Tuloy ka muna. Anong gusto mo? Tubig? Kape? Juice? Hindi na, okay lang ako. Salamat. Sige, iwan na muna kita dyan Nagre-review kasi ako. Sige, salamat ha. Ano nga pa ng pangalan mo? Irma. Sige, kapag may kailangan ka, katok ka lang sa pinto ng kwarto ko. Salamat, Irma. Sino kaya yung lalaking yun? Kim daw. Umuwi kaya yung karelasyon ni Juvie na taga Iloilo? Pero bakit parang wala namang punto yung lalaki? At parang tiga Maynila? Nakatulog pala ako. Kaya ayaw kong nagre-review sa loob ng kwarto. Ang oras na ba? Ay, mabuti na lang at alas 10 pa lang. Makakapag-review pa ako hanggang alas 4. Teka, nauuhaw ako. Makakuha nga muna ng tubig. Diyos ko. Sorry. Hindi ko sinasadya. Ay, Irma. Ay, naku, wag ka na mag-sorry. Pasensya ka na ha. Nagising ka ba namin? Magre-review sana ako dito sa Salas. Kaso andito pala kayo. Sorry, at mukhang nakaabala pa ako. Ay, naku, hindi. Ay, ano ba yan? Teka, punta muna kami sa kwarto ha. Kung ano man yung nakita mo, Irma, sana sa atin lang yun ha. No problem. Sorry din. Ayoko na kasing mag-review sa kwarto ko at inaantok ako agad. Kaya gusto ko sana dito sa sala. Okay lang, Irma. O sige, pasok na kami sa kwarto. Dear Love, dumadalas na nga ang pagpunta ng lalaking yon sa aming tinutuluyan. Nagtataka ako dahil kung minsan ay may kausap si Juvie sa kanyang cellphone habang kasama naman niya si Kim. Aaminin ko, nagkakaroon ako ng hinala na si Kim at ang long-distance boyfriend niya ay hindi iisa. Hindi ko akalain na kaya tong gawin ni Juvie dahil siya ay mahinhin, mabait at ang pinakamaasikasong taong kilala ko. Hindi ko tuloy alam kung anong aking magiging reaksyon kung sakaling mapatunayan kong si Kim at ang kanyang boyfriend ay magkaibang tao. Sasabihin ko ba to sa boyfriend niya o hindi? Magbubulag-bulagan na lamang ba ako? Hahayaan ko na lang ba na may isang taong walang kaalam-alam sa panloloko ng kanyang kasintahan? Thank you, Irma, sa pagsagot mo ng mga message ko. Akala ko hindi na kita makakontak. Naku, ako dapat ang magpasalamat sa'yo dahil hindi ka nagalit sa akin at hindi mo ako pinagbitiwan ng masakit na salita. Lea, alam kong mahirap paniwalaan pero wala talaga akong alam. Nahihindihan ko. Hindi din naman ganun kadaling malaman na may karelasyon na ang boyfriend ko. Hindi siya ganun kadala sa social media. Hindi din namin pinopost ang isa't isa. At higit sa lahat, magkalayo kami. Samantalang ikaw, parati mo siya nakakasama. Dahil kaklase mo siya. Lea. Ngayon, nakita na kita ng personal. Masasaktan ako kasi mabait ka pala. Ang amo-amo ng mukha mo. Siguro
Mas napapasaya mo siya kaya inilihim niya ako sa'yo at niligawan ka niya. Leah, parehas tayong biktima dito. Hindi ko siya papatulan kung alam kong may girlfriend siya. At sana, huwag mong ikumpara ang sarili mo sa akin. Wala kang kasalanan. Wala kang pagkukulang. Siya ang may problema. Hindi ka niya narespeto. Hindi niya inisip ang nararamdaman mo. Pero Irma, nung pinapigil ko siya kung sino sa ating dalawa mas gusto niya. Leah, please, huwag mong gawin sa sarili mo to. Ikaw ang pinili niya. Bigla na lang nabaliwala ang 3 taong naming relasyon na pinaniwalaan kong punong-puno ng masasayang alaala. Kahit kailan, hindi kami nagkaroon ng pagtatalo ng hindi pagkakaintindihan. Kaya nang dumating ang araw na bigla na lang siyang nandamig sa akin. Umiwas sa pakikipag-usap. Wala nang effort. Inakala ko na busy lang siya kaya naman ay pagod. Yan pala. Nagsimula na siyang mahulog sa'yo. Irma, pwede ko bang malaman kung ilang buwan kayong magkarelasyon? Mag-aanip na buwan na. Mahal mo na ba siya? I'm sorry, Leah, pero... Oo, nahulog na ako sa kanya. Mahal ko siya. Pero maniwala ka, hindi ko gusto na ang kapwa kong babae ay nasasaktan dahil sa akin. Ibig sabihin, nakipaghiwalay ka sa kanya alang-alang sa akin. Hindi, Leah. Nakipaghiwalay ako dahil yun ang tama. Magkarelasyon kayong dalawa at hindi dapat ako makagulo sa inyo. Sa'yo siya, Leah. At baka kaya niya lang nagawang magulo ko sa'yo dahil miss na miss ka na niya. O baka may nakita siya sa akin na nagpapaalala sa'yo pero sigurado akong mahal ka niya. Kung mahal niya ako, hindi niya dapat ako sinaktan, Irma. Hindi dapat humantong sa ganito. Hindi dapat tayo nag-uusap ng ganito. Baka may kasalanan din ako, Leah, dahil nagpadala ko sa emosyon ko. Hindi ko muna sinigurado na wala siyang girlfriend. Kaya maniwala ka sa akin, Leah. Hiniwalayan ko na siya at hindi ko na siya kakausapin pa. Salamat, Irma. At pasensya na kung nakaabala ako sa iyo. Patawarin mo din ako. Wala kang kasalanan. Maraming salamat. Dear love, minsan na ako naging third party na naging dahilan para magkahiwalay ang magkarelasyon. Ang akala kong pag-ibig na walang hanggan ay hindi pala talaga sa akin nakalaan. Hindi ko pala maaangkin ang taong hindi talaga para sa akin. Tapat akong nagmahal pero naloko pa din ako. Kahit ganon, ay hindi ko ginawang dahilan ng panloloko sa akin upang makapanakit ng kapwa ko. Lalo pa at babae ding tulad ko. Nang matuklasan ko na may long-term girlfriend na pala ang boyfriend ko sa katauhan ni Leah, ay agad ko siyang hiniwalayan. Hindi ako magpapaka-ipokrita at sasabihing ayos lang ako sa naging desisyon ko. Pero hindi naman ako masamang tao para isawalang kibo na lang ang nararamdaman ng taong kahit hindi ko sinasadya ay nadurog ko ang puso. Truth hurts. Mahirap magbulag-bulagan lalo pa at nakatambad na sa iyong harapan ang katotohanan. Hi! Ikaw si Irma? Ako naman si Lloyd. Boyfriend ako ni Juvie. Hindi niya alam na lumuwas ako. Gusto ko siyang surprisahin. Naku, wala pa dito si Juvie. Aliga, pasok ka. Hayaan mo hindi ko sasabihin sa kanya na nandito ka para surprise. Dear love, kumpirmado na ito ang totoong nobyo ni Juvie at hindi si Kim na madalas niyang dinadala dito sa bahay. Gusto ko mang sabihin sa kanya ng direkta ang kalokohang ginagawa ni Juvie na girlfriend niya ay mas pinili ko na lamang siyang pasaringan. Kim? Nga pala, anong gusto mong inumin? Kim? Sino si Kim? Ano nga ulit ang pangalan mo? Ako si Lloyd. Sino si Kim?
Sorry. Nalito kasi ako. Kayo na lang ni Juvie ang mag-usap. Malalaman mo din pag uwi niya. Ha? Naguguluhan ako? Ano ibig mo sabihin? Sorry, maiwanan muna kita dyan. Maya-maya, darating na din sila. Anong ibig sabihin nito, Juvie? Lloyd? Sino ang lalaking kasama mo? Kim nga pala, Brad. Oh, Kim! Ikaw pala si Kim. Lloyd, ano bang ginagawa mo dito? Lumuwas ako para surprisahin ka. Pero ako pala masusurpresa mo dito. Ikaw naman, hindi mo ba alam na yung boyfriend si Juvie? Tama na! Tama na, pag-usapan na lang natin to! Anong problema mo? Anong pag-uusapan? Nakakalalaki na kayo? Ano ba? Loko ka? Ina ba? Ina ba, tulungan mo ako! Ano nangyari? Tulungan mo ako, awatin natin si Kim at Lloyd! Tama na! Tama na! Dear love, tumulong ako sa pag-awat sa sagupaan ng dalawang lalaki ni Juvie. Hawak-hawak ko ang braso ni Lloyd, samantalang si Juvie naman ay nakahawak kay Kim. Sa sitwasyong to ay alam ko na ang sagot. Alam kong mas mahal na ni Juvie si Kim at paniguradong ito ang pipiliin niya sa dalawa. Napakasama mong tao, Juvie. Akala ko ba ako lang? Sino itong lalaki at dinala mo pa talaga dito sa tinutuluyan mo? At ikaw naman, bitawan mo nga ako. Alam mo namang may ginagawang masama ang housemate mo, kinukonsinti mo naman. Huwag niyo akong idamay sa problema niyo. Nagpatulong lang sa akin si Juvie sa pag-awat sa inyo. Parang ako pa ang sisisihin niyo. Irma, halika nga dito! Aray! Huwag mo nga akong hilain! Huwag mo nang tangkayang magpasaklolo sa housemate mo. Huwag ka na rin magkaila sa akin, Juvie. Aminin mo na lang sa akin ang totoo. Kailan mo pa ako niloloko? Huwag mo akong sigawan! Sumagot ka! Tama na! Sumagot ka, sabi! Mahirap bang sagutin ang tanong ko, ha? Kailan pa, Juvie? Kailan pa? Huwag mo siyang sigawan. Ako na ang sasagot sa mga tanong mo. 4 na buwan na kami ni Juvie. Ano? Ayos na ba sa'yo? Ang lakas din ng loob mong panghimasukan ng relasyon ng may relasyon. Hindi mo ba alam na may karelasyon na si Juvie? Paano ko malalaman? Hindi naman kita nakikita. Higit sa lahat, hindi ako interesado sa'yo. Mahal ko si Juvie. At alam kong mahal niya ako. Yun lang sapat na para sa akin. Kim, Lloyd, tama na. Itigil na natin to. Mahal namin ni Kim ang isa't isa at hindi ko siya kayang mawala sa buhay ko. Tama ba ang narinig ko? Siya ang pipiliin mo? Si Kim, na 4 na buwan mo palang nakakasama ay mas mahigit pa sa akin, na matagal na nagmamahal na sa'yo ng tapat? I'm sorry pero mahal na mahal ko si Kim. Sa kanya ko lang naramdaman yung ganito. Malandi ka! Aba, talagang sinusubok mo ang pasensya ko? Kulang pa yan sa'yo! Umalis ka na at huwag ka na ulit magpapakita pa kay Juvie! Lloyd! Hindi mo dapat pinagbuhatan ng kamay si Juvie! Tapos ngayon, magtataka ka kung bakit kita pinagpalit? Manahimik kayong lahat! Hindi tama ang ginawa mo, Kim. Nang-agaw ka ng syota ng iba. Ikaw, Lloyd, umalis ka na kung ayaw mong lumala pang sitwasyon ngayon. At ikaw, Juvie, huwag mo kong idamay sa mga kagagahan na ginagawa mo sa buhay mo. Irma, mag-usap nga tayo. Bakit mo naman ako ipinahamak kay Lloyd? Talaga, Juvie? Sisimulan mo ko? Bakit hindi mo ko sinabihan na dumating pala dito si Lloyd sa apartment? Nananadya ka, no? Ikaw ang namangka sa 2 ilog, tapos sa akin ka magagalit. Ngayong nagkasalpo ka na mga lalaki mo? Ang galing mo din naman. Kung hindi mo pala gusto ng gulo, edi sana nagpakatino ka sa karelasyon mo. Inaasahan mo ba na kukonsintihin kita sa kalokohan mo? Bakit? Anong mapapala ko sa'yo kapag ginawa ko yun? Akala ko ba magkakampi tayo? Bakit mo ko ipinahamak? At kasalanan ko pa talaga, ah. Naririnig mo bang pinagsabi mo sa akin? Ikaw ang nagpahamak sa sarili mo dahil hindi ka makontento sa isa. Siguro nga inggit ka lang. Kung makapagmalinis ka, naging kabit ka din naman ah. Anong gusto mong palabasin? Na dapat kinampihan mo ko. Dahil alam mo ang sitwasyon ko. Juvie, tama na. Sinabi ko naman sa'yo na hindi ko alam na may karelasyong iba si Robert.
At nagpaliwanag na ako kay Leia nang mag-usap kami. Kaya wag na wag mong ikukumpara ang naging sitwasyon ko noon sa sitwasyon mo ngayon. Tigilan na natin ang usaping to. Hindi na siguro makabubuti pa na maging housemates tayo. Sino sa atin ang aalis at sinong mananatili dito? Yun na lang ang pagdesisyon na natin at hindi ang mga walang kwentang bagay. Dear love, hindi ko pinagsisihan ang hindi ko pagkonsente sa ginagawang mali ng aking housemate. Mahirap malugar sa kaparehong sitwasyon ni Leia, nila Lloyd. Mga taong niloko at pinagpalit. Kaya pwede ba? Kung ayaw nyo na sa mga karelasyon nyo, magsabi na lang kayo ng totoo. Hindi yung pinapaasa nyo sila na sila lang at ginagawang tanga. Habang ang totoo ay mayroon na pala kayong iba.